Matagal ko nang gustong magkaroon ng gantong sit and stand na desk. Pero nung nagamit ko siya, is sulit ba siya? And yung standing position nitong desk na to is gamit na gamit ko ba siya? And dito sa video na to, share ko sa inyo yung mga dapat nyong malaman and tandaan kung meron man kayong planong bumili ng ganitong desk para sa online jobs nyo. And by the way guys, yung desk na may share ko sa inyo, kasi ito yung meron ako, ito yung binili ko na na-try ko, is yung FlexiSpot na sit and stand na desk. Ang primary reason ko talaga kaya gusto ko ng sit and stand desk. Ako mas nakakapag-focus or concentrate ako doon sa work na ginagawa ko kapag nakatayo akong nagwo-work. Lalo na sa work ko na YouTube channel manager. Kailangan ko ng maraming ideas para sa mga videos ng mga clients ko. Nakakangalay kapag buong duty nyo, 8 or 12 hours duty man yan, kapag nakaupo lang kayo. So ako mas na-enjoy ko kapag minsan nakatayo ako ganito sa standing desk and minsan naman nakaupo. Ang recommended ng mga doktor or mga expert dyan is mag-stretching every 15 to 30 minutes. Pero sa totoo lang, kapag busy yung work nyo, kumbaga, ang dami nyong ginagawa, madalas is hindi na yan nagagawa or nakakalimutan na siya. Ako habang nag-work ng nakatayo is mas nakakapag-stretching ako ng ganyan, And unat-unat ng mga paa. While at the same time, is nakakapag-work pa rin. Para sa akin yung mga gantong electric na standing desk, na in a matter of seconds, mapapalitan nyo na yung height niya, is super sulit siya. Kapag yung desk nyo is yung mga permanent na standing desk, like yung mga bar table, sa experience ko doon sa lumang home office ko, meron akong mataas na desk doon and yan, minsan ko lang siya nagamit. Kasi pag nag-work ng nakatayo, hindi ko rin siya kaya ng 8 hours na diretso eh. So masakit din siya sa paa. Mga kahumits, merong mas murang version na to. Yung manual siya, yung iniikot para maiba mo yung height niya. Pero kung kagaya ko kayo na every 1 hours nagpapalit from seat to stand, is yan. So medyo nakakatamad mano-manong i-adjust yung height nun. Dagdag ko na rin pala mga kahumits, na mas okay yung desk na bibili nyo kung meron siyang ganito, yung memory module na tinatawag. Na kung saan isang press mo lang is mapupunta na siya doon sa sinet na height na gusto mo. Example, itong number 1 ko dito is sa sitting position siya. So isang press ko lang sa kanya, alam na niya yung height na gusto ko sa sitting position. And another one pala guys, sa number 1 ko, sit position. So kung gusto ko na itaas ng kaunti yung monitor ko, so press ko lang yung up. Pwede ko pa siyang i-adjust. Nabababaan ako. So yan, mas gusto ko tong sa time na to, ganito. So yan, pwede kong i-adjust siya. Mabilis lang siya i-adjust. So itong number 2, pag pinress ko to, ito yung height na gusto ko pag naka-laptop lang ako. Kasi sakto siya sa braso ko. Mas nakakapag-type ako ng maayos. Then itong number 3 ko naman, pag pinress ko siya, mas mababa siya ng kaunti para sakto dun sa Pag nakamalaking monitor ako, mga 32-inch na monitor. Para eye level ko pa rin siya. So mga co-mates, kayo yung magsiset nyo na kung saan kayo komportable. So napakadali lang mag-adjust kapag electric na standing desk. Kapag wala kasing memory mga co-mates, So ayan, every time na mag-switch kayo, need mo steady click yung dito, yung up or down. And every time, hanapin mo pa yung height na gusto mo. So pag memory, isang click mo lang is nandun na yung gusto mo na height. Mga kahumits, meron ding available yung para sa desk. Parang convertible ata ang tawag doon. Yung desk mo, papatong mo siya doon, tapos pwede mo siyang iangat. Pwede mo lagay yung laptop mo doon. So, mataas na rin yung laptop mo and keyboard mo. Pero ako personally, so hindi ko gaanong gusto yung itsura niya. And hindi nyo may papahinga yung braso nyo. Kasi keyboard lang, pati yung mouse yung kasya doon eh. Not unlike sa mga standing desk, yan, na pwede kayong mag-relax ng kamay nyo sa desk mismo. Mga kahumits, gamit pala kayo ng Metro bago kayo bumili, Like, tignan nyo yung actual na CM nung gusto nyong bilhin. Kumbaga, itabi nyo sa pader, saka nyo tignan yung height na gusto nyo. Kasi iba-iba bawat sit and stand desk eh. Halimbawa, merong si FlexiSpot, meron siyang 125 cm lang yung pinaka-maximum. Itong binili ko, alam ko ito yung pinaka-mataas eh. So, 130 cm siya. And medyo matangkad ako, so parang gusto ko yung extra na 5 cm pa. Pati yung pinaka-mababang height nila, So, iba-iba sila. And mga co-mates, pati yung actual na tabletop, So, sukatin nyo rin yung actual, like yung laki niya, yung haba niya. Kasi sa experience ko, ito na yung pinakamaliit ng FlexiSpot. Medyo mas malaki siya dun sa sa mga regular na office desk. So, tingnan nyo lang kung magkakasya pa ba siya sa kwarto nyo or sa home office nyo. Pero mga co-mates, para sa akin, so sakto naman yung laki niya. Baga, marami kayong pwedeng galawan and marami kayong pwedeng ilagay ng mga abubot, monitor, tas mga peripherals. So, malaki yung space. Sakto lang. Okay mga ka-umits, ito marami rin nagtatanong, So, kamusta naman yung stability kapag nakataas yung desk nyo? Ito sa personal experience ko lang, So, kapag gagalawin nyo yung actual na desk, is gagalaw talaga siya. Pero kapag nagwo-work na kayo, like yung normal na work, nagta-type kayo dyan, naggagamit kayo ng mouse, is hindi nyo mapapansin yung paggalaw nung tabletop.
So, gaming and video editing, tinry ko din siya. Wala naman akong napansin na movement sa monitor. Hindi ko sure kung ano activity yung gagawin niya sa desk nyo, no? Kumbaga, gaano ka-stable yung kailangan nyo na desk. Pero palagay ko kasi lahat ng sit and stand na desk is meron talaga siya nung counting-counting paggalaw lang. Na hindi naman mapapansin pag nag-work na kayo. Pero depende pa rin sa tao, no? Baka mamaya kung mag-type kayo para kayong dinosaur, or kumbaga parating yung kaaway yung mga boss or mga ka-teammates nyo, laging delay sweldo nyo, nagigil kayo lagi doon sa keyboard nyo. Highly recommend ko rin pala sa inyo, no, na kapag magsisit and stand desk kayo, bili kayo ng ganito, no, yung cable tray na tinatawag. Para yung wire nyo na papunta sa baba or sa outlet is yung wire lang ng extension. Tapos yung the rest, dyan, sa cable tray nyo na siya isasaksak. And makakapag-cable management din kayo dyan. Okay mga ka-homies, paspasan lang natin, no. Kapag naka-laptop kayo, walang magiging problema sa cable management dyan. Kahit may external monitor kayo, no? Kasi nasa taas yung mga cables nyo, pati peripherals nyo. Magiging mahirap yung cable management nyo kapag naka-CPU kayo. Tapos yung mga mouse and keyboard nyo is wired pa siya. So yung dadami yung mga wires nyo na kumbaga pag tumataas, bumababa yung desk nyo, is gumagalaw din yung mga wires na yun. Meron nang nakita sa website ni FlexiSpot, parang yung CPU holder. Pero personally, hindi ko siya na-try, no? And hindi ko rin sure kung magkakasya yung sizes ng CPU nyo. Pero yun, kung naka-CPU kayo, baka okay din na bilan nyo ng ganun. Or pwede nyo rin ilagay sa ibabaw ng desk nyo. Then yan, mas madali nga kasi mag-cable management pag nasa ibabaw siya ng desk. Doon na lang kayo sa tray mag-cable management. Para sa mga conscious sa electricity na gastos nitong sit and stand desk, pag ganito na stationary siya, isa yan, no? So 0 yung watts na konsumo niya. Kumbaga hindi siya kumukonsumo. 0. Kumukonsumo lang siya pag tinataas or binababa natin. So try natin ngayon, no? Pataas. So number 3. So yan, nasa 110 to 120 watts. Habang pataas yung desk. Yan, naging 1 watts na lang. Try naman natin pababa, no? Pababa naman. So yan, pagbababa siya, mas maliit yung konsumo niya. 73 watts lang siya. Pero magkano yun in peso? So kung pataas siya, 115 watts. So 1.05. So ang gastos niya kung dire-diretso isang oras, no? Kumbaga tinataas baba niya siya, yung walang pahinga, is piso yung mga gastos niya sa isang oras. Pero mga ka-homies, syempre, ito nga isang oras siya, no? And hindi naman natin gagamitin ng isang oras ng dire-diretso taas baba yung desk. Mga 5 to 10 minutes lang siguro. So mas mababa pa dyan yung actual na konsumo niya. Okay mga ka-homies, so health benefits. Meron mga nagsasabi na mas healthy siya, meron naman nagsasabi na mas hindi siya healthy pag nakaupo. So kayo nang bahala dyan, no? Pero para sa akin personally, kapag nakastand ako every 1 hour, is mas nakakagalaw-galaw ako ng ganyan. Minsan nga pag nag-edit ako, nakakasayaw pa ako, no? Kumbaga, mas meron akong movement. Which is para sa akin, mas okay siya. Kesa yung totally na walang movement pag nakaupo lang. Pero yun, no? So, kayo nang bahala dyan sa health benefits. Okay mga ka-homies, no? So, para sa akin, is sulit siya. And kung bibigyan ulit ako ng choices, bibili ulit ako ng sit and stand desk. Pero mga ka-homies, no? Ito yung pagkakasunod-sunod na para sa akin na mahalaga pagdating sa online jobs. Number 1, yung CPU or laptop na gagamitin nyo, kailangan okay siya, maganda yung specs. Pangalawa naman, yung ergonomic chair na tinatawag. Yun yung para sa hindi nakakalam, yung comfortable yung chair, sarap sa likod, kumbaga sa buong pakiramdam, comfortable. Pangatlo, para sa akin is aircon pa rin. Iba pag naka-aircon yung room nyo or yung home office nyo, comfortable mag-work. Then yan, pang-apat, kung gusto nyo ng sit and stand desk, is okay siya na pang-apat na investment. Ito yung eksakto in order ko sa FlexiSpot na website. Then sa kanila na rin ako bumili nung cable tray. Sa installation, no, meron silang offer na parang 500 pesos yung tao na nila yung mag-i-install. Pero ngayon, no, pandemic, tas tumataas yung cases. So, ako na lang yung nag-install. And meron akong guide, no, sa isa kong channel, yung step by step, paano ko binuo tong desk na to. Mga ka-homies, kung nagustuhan nyo tong video, sigurado ko na magugustuhan nyo tong next na video na to. Yung laptop specs, no, like anong processor, anong RAM, para sa online jobs.